inspire. Shout mo na. Uy, we love you too, Ma'am Marivic Gatdula. Kita mo sa post na ako, Ma'am Marivic. Dagang kigbayabas sinako. Nga 2 taon naglibon ato, Ma'am Marivic. Right. We would like to do our first song. Alright. Requested To Sir Alpha Romeo. Yes, you're the first and the first song. Ano daw? You are the first and the first song now. Ikaw pa ang nauna. Here's our first request. Yeah, to Sir Alpha Romeo. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang sa isang awitin. Parang kailan lang halos ako ay magpalimos sa lansangan. Nang dahil sa inyo, ang aking tiyan at ang bulsa'y nagkalaman. Kaya't itong awiting aking inaawit, nais ko kayo ay handugan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit may Thank you so much, Sir Alpha Romeo. Thank you po, sir. iwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito'y ibig ko kayong ituring na matalik kong kaibigan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Yeah, thank you so much. Yes, That thank you was so much. handog para po yun Handog. kay Sir Alpha, and thank you so much, Sir Alpha, for the palipad. Yes, and also to Our Ma'am first super chatter. Ma'am Thank Banji you. Garcia, hi po sa'yo, Ma'am. Javelin, hi. Mega shout out